ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming
maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Tita Miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang umaga, Call and Teats. Lalong-lalo na sa mga nakikinig ngayon at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang akong Nathaniel ng Lagro, Quezon City. Ang katas ko po ay tungkol kay Katkat at sa tatay niya na engineer. Magkapit-bahay lang po kami, Colantits. Simulan po natin mga ilang taon nang nakalipas. Naalala ko, bata pa lang ako. Kilala na ako ng tatay ni Katkat. Hanggang sa naging kalaro ko na po si Tito sa basketball. At walang kalam-alam ang kanyang tatay na nililigawan ko na pala ang anak niya. Naging kami pero palihim lang muna ang aming relasyon. At ipapakilala niya raw ako pagdating ng tamang panahon. One time, matapos po kaming mag-basketball, nagkayayaan po ang aming club. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Pasok tayo dyan sa Piras. Ako nang bahala sa inyo, ha? Mag-cheers lang tayo, mga kumpare, ha? Ikaw, Hoy Kim, sama ka dito, ha? Pasok tayo. Engineer, medyo sakto lang yung budget namin dito. Ikaw, may budget ka ba dyan? Wala, niyaya niyo ako tapos ako manlilibre. Engineer, oo naman, ha? Payag naman kami, sasama kami dyan. Bro, Nathaniel? Tito, hindi pa po ako nakapasok sa ganyan, eh. Kayo na lang, hindi po ako sasama. Ay, hindi pwede. Lahat tayo sa Sunday Club, kasama tayo dito. Sunday Club pa tinawag.
Kasi Sunday lang tayo naglalaro. Ito lang yung chance na maka-skill Huwag nyo na tayo. gamitin yung Sunday sa Sunday Club na tapos mag-beer house. Hindi magandi, nakakabanal. Wow, banal na banal ka. Banal na banal ka. Sige na. Ayaw to sumama, engineer eh. Huwag ka nang uwi na tayo. Tatanggalin kita sa Sunday Club. Ha? Hindi ka na makalaro ng Sunday. Ano ba meron doon sa beer house? Kasi first time ko yun eh. Naririnig ko lang yun sa tatay ko dati, nung buhay pa siya. Ngayon, kaka-beer house niya, namatay na siya. Oh, gusto natin sumunod. Siyempre, Pag ayaw mo sumama kami Hindi na lang. talaga ako sasama kasi Bahala hindi ka. ako Bahala ka dyan, bahala hindi ka. ako bad influence. Basta ako sasama ako. Ako rin, sasama din ako dyan, engineer. Ano? Sige. Basta ako bala. Nathaniel ha, sumama ka ha. Bawal yung hindi mga sasama dito. Intindihan mo? Ganito, sumama ka na, Kim. Parang may kasama naman ako dun. Sabay ka na. Nilibre mo ko. Oo, ako Magaganda yung babae doon. Hindi ko nga alam, may first time ko nga eh. Sinasabi ko nga. Talaga ba? Tara, Ayoko taligi. nga eh. Ayoko nga. Kunyari ka pa. Salamat for the clappers! Thank you! Thank you. Sana po nagustuhan nyo ang performance namin ngayong gabi. Please welcome myself. Ay, sir! Dito ka na naman ulit, sir! Ay, si Bisuki na ako. Hindi dito yung Sunday Club ko. Sunday Club. Kasama ko pala. Ay, sir, kamusta naman po yung sayo ko, yung performance Uy, ang ko? galing-galing mo talaga. Thank you po. Pakurot ka. Ay, bawal pa hawakan. 5K po yan. 5K agad? Apo. Ay, sige, hawak ako Ang mamaya. bahawak po ay may bayan, hindi po ito libre. Sabi naman, dito lang tayo sa VIP. Pero order po kayo, marami po ngayong bagong pulutan. Oy, Hindi nyo pa po ito natikman. anong pulutan yan? Tokwat baboy. Wow, bago pa. Ako na Excuse bahala me. dyan. Entertain mo na. Ang tokwat boy, ang tokwat baboy po namin may oregano at cumin. Hindi nyo po alam yun, yung mga spices na yon. Tsaka may paprika. Ano ba yung mga halo na mga... Hindi nyo po alam yun. hindi mo Kasi alam sa yan, inyo, sir? alam nyo lang paminta. Dito po may paprika, may cumin. Wala ba kayong... May oregano pa. Pwede mag-order ng ng May tinga pa yata ako. tukat baboy na yung may tungkat ali. Wala po. Ano lang. Ganyan. Ay, hindi na po kayo. Hindi na po. Pa rin. Pero siyempre, iba pa rin pa may tungkat ali. Ganyan. Ako ka po kasi pag nakikita ko ng guys, gumagano na po. So, Meron ka? hindi. Pag nakita ako ng mga boys, gumagano na yung, gumagano na. Tsika lang. May bago po kayong kasama. Ang gwapo. Ang sarap. Pero may pambayad ba yan? Ako bahala. Tabihan mo yan. Sige Para mabinyagan yan. Sige po. Virgin pa yan. Ako bahala dyan. Ano First time virgin yan. Okay, sige. Marunong kaya siya magsabon? Baroni. Ikaw May isa pa po kasi akong intermission number. Pwede na po mag-order ng sabon. Sasabunan po ako. magsabon 200 lang po, isang isang Isa sabon. kanta. Isang kanta 200. Isang kanta, sasabunan, 200. Mahal na. 100 lang yung dati Ang taas-taas nga ng gasolina, tapos yung sabon dito mataas. Oo nga naman, sir. Grabe naman kayo. Sige. Ako na ba? May ano po yun, may colorin. Ay, Nathaniel, ikaw magsabon, ha? Rico? Game na po ba? Pa-play na music. Nathaniel, ikaw na ha. Ganito lang. Okay, practice. Ayan na. Sabunan mo na. Sabon, ayan na, sabon. Ganyanin mo magsabon. Hawakan mo, tapos sabunin mo, ha? Ay, ayoko po. Huwag ka na maarte. Sabunin mo na. Huwag ka malikot. Tikot-tikot mo naman sayaw mo. Yung mga ganun-ganon. Hindi po, sa Brazilian dance mo ang alam ko.
Bon Jovi, Brazilian yan. Yun lang yung mga tugtog sa ganyan eh. Yung mga bira, sabi ng friend ko eh. Yung mga may split-split. Sige po. Yung may split-split pa daw yan eh. Ayoko po talaga. Kasi po yung training ko pang bini. Ang kulit talaga ng babaeng to. Alis, kasuin mo to magsabon sa'yo. Dali, dito, Ay, dito. ba yan? Ayusin Sa mo. kilikili. Tsaka, wag po. Tonight I go to bed. I pray the Lord my soul. Ayoko talaga. Na bet kita. Ayoko talaga. Minsan lang to, libre na to. Ina, nandito na kami sa labas ng VIP. Nalalamok na kami. Bilisan nyo dyan. Nathaniel. Bay, bilisan mo, bay! Sa'yo, ikaw na nga makakalibre, ikaw pang may ayaw. Ayoko nga, Ako ayoko na bahala talaga. sa virginity mo. Lalabas ako, bahala ka. Nathaniel! Muntik na talaga ako, Kolantits. First time ko talaga po sa ganong lugar. Ganun pala yun, may mga sabon-sabon. Buti na lang, naka-escape po ako dun. At syempre, hindi ko po pwedeng ipaalam sa girlfriend ko na si Katkat. Yari po talaga ako dun, matapang yun. Manang-mana sa tatay niya, matapang din. Hanggang sa nagdesisyon na nga si Katkat na harapin na namin ang kanyang tatay. Gusto niya nang ipakilala ko bilang official na boyfriend niya. Sige, kakain na tayo. Darling, nagugutom na ako. Ba't di pa kayo nakahain dyan? Anong iyain? May inabot ka bang pangbili ng ulam? Uy, engineer ako eh. Meron na yung... Wala kang inabot this week. Last week ba yung inabot mo? Mag-abot ka at mag-order na lang tayo. Naubos pala sa beer house yung beer. Ano yan? Saan naubos? Ha? Saang house? Saang house? Dito sa house. Dito sa house. Hindi, wala naman tayo binili. Natulo nga yung bubong natin. Engineer na engineer ka. Natulo yung bubong natin. Hindi naman ako liburer. Ako aakyat doon. Patawag. Nagsabi ka sana, darling, para patawag din tao. Ano na lang natin yan. Grab na lang natin. Mag-order na lang tayo. Uy, andyan na yung anak natin para may kasama. Bahay mo to. Ay, bahay ko ba? Uy, anak, dito ka na. Sino yung... Papa. Mama. Uy, Sino kasama Nathaniel, mo? ba't nandito ka? Kilala mo yan? Kapit-bahay natin yung sipunin na bata. Kalaro na namin. Oo. Hindi na sinisipon ngayon. Ay, lupo, tito, tita. Dati yan si Onse. Pangalan yan. Ay, yun si. Pag may sipon, dalawa. Yak! Dalawa dito, di ba? Number 11, Sip. Wala na. Yan. Pero, anong meron sa inyo? Tapos, Teka lang, Nathaniel, halika dito. explain. Sandali, Nathaniel. Pagkasabihin mo sa asawa ko na pumunta sa biro, damay ka. Ano ba pinag-uusapan niyo ni Papa? Huwag kang magsabihan. Nathaniel? Mahal, ano ibig sabihin nito? Close ba kayo ni Papa? Lalaro kami, di ba? Basketball. Oo! Pero bakit may bulungan ka? Teka lang, ano ba to? Anong... Ba't nandito to? Papa, boyfriend ko na po si Nathaniel. Kaya ako po siya sinama dito. What? Bakit ako nagwat? Bakit ako nagulat? Hindi ko alam ba't ako napagulat kasama mo. Hindi. Teka lang, ba't ginuha mo to? Hindi ko alam. Matanda na po kami. Adult na po kami. Bawal po ba? Hindi. Ayoko sa taong to. Ayoko sa kanya. Bakit po? Bakit mo ayaw? Sabihin mo, hindi pwedeng walang explanation ng Oo mga nga po, bagay. tito, Biglang ba't- ayaw mo lang. Ba't ayaw? Bakit? Anong alam nyo? Kasama ko siya! Kasama ko! Kasama? Saan po, Papa? Kami dito. Kasama ko siya sa basketball. Sa Sandy Club. Bakit
ayaw niyo po? May trabaho naman po si Nathaniel. Oo nga po. Sunday club po. Tsaka kababata ko po yan. Tsaka di ba talaga, kalaro niyo Daddy. nga po sa basketball. Bakit po Papa, may alam ba kayo na hindi ko alam? Oo nga, sabihin mo yon. Okay, mag-fast Hindi, talk tayo. ayaw ko sa- Fast talk, ayaw ko fast sa talk, kanya. Sige, fast talk. Dali. fast talk. Ayaw ko Okay, talaga sa Nathaniel, kanya. Tita. Yes po. sex or chocolate? Chocolate po. Oh, chocolate naman, Kanor. Ikaw, Kanor. Sisig o Sex. sisig o Sex. chocolate? Hindi. Sisig o chocolate? Sex nga! Walang six. Bahala ka. Basta Wala yun naman yung number gusto 6 doon sa sinabi ko. ko. Sex. Basta yun ang gusto ko. Isipang mag-spelling sa'yo. Sex? Basta. Basta. Ito, pag sinabi mo to, lahat tayo, yari tayong dalawa dito, Tito. Oh, Next question. Siniligawan ba yan? Next question. Yes, darling. Ikaw Yes muna, po. Kanor. Sige, Kanor. Ikaw Ako, muna. ako. Ikaw. Lights on or lights off? Lights off! Hindi ko na makita yung mukha ng darling ko. Ayan, nag-lights off tuloy. Oh. Ikaw, Nathaniel. Lights on or lights off? Lights on po. Para makita ko yung kagandahan po. Sabi ko na may masamang bala ka sa anak ko. Ang may masamang balak po pag lights off, lights on nga po eh. Ganun ba yon? Ganun po yun. Sabi ni Tito. Mukhang may eksperyensyado ka na. Ay, Paano ba to? Bakit nga? ayoko talaga dito pero bulabog kami kung hindi ako Paano papayag. halimbawa ko, eto pa ang huling tanong. Paano kung akiting ka ng anak ko? Anong gagawin mo sa dilim? Lalayo po ako, tita. Bakit? Pagbalik ko nakahubad. Ay, joke po. Tingnan mo! Tingnan mo. Manang-mana ka sa kalaro mo ng basketball. Mana ka kay Kanor. Aray ko, darling. Okay, mabait yung batang to. Kaya mo sa... Bakit biglang nagbago kanina eh? Ayaw mo. Ano bang meron? Ikaw, paglulukuhin mo tong anak ko ha, mayos ka ha? Papa, maayos po yan. Kalaro ko po yan nung bata pa ako eh. Yun na nga eh, kalaro rin kami, magkasama rin kami dyan. Papa, anong hindi niyo po sinasabi? Wala, magkasama kami sa Sunday Club. Kaya Kanor. nga, Sunday. Oo, Kanor, mukha namang mabait yung bata. Bigyan lang natin ng chance. Salamat po, tita. Wala naman Nathaniel, ako may choice. hindi ka ba sinasabi sa akin? Kailangan ba nating mag-usap? Wala. Ito, napakabait din ng tatay mo. Tsaka, kaya nga kami Ba't iba yung magkakampi sa sinasabi basketball. niya sa'yo? Oo, okay kami yan. Ayoko talaga sa lalaking to, pero wala na akong choice, guys. May choice pa ba ako, guys? Susumbong ako sa asawa ko eh. Ha? Alam ko na. Bumili na lang kayo ng ulam. Oo nga. Mukhang di kayo nag-orientation eh. Magkakain na lang tayo. Kain tayo. Basta po, humarap po ako dito sa inyo para paalam na... Basta, Mahal malinis ko po ang yung anak intention mo. Opo, malinis yung intention ko sa anak niyo po. Are you shoes? Are you shoes? Opo, yes Kung po. sigurado ka ba, yun na, hindi ka marunong mag-English. Are you shoes? Yes. Okay. Opo. Mahal ko po yung anak niyo. Basta wag mong saktan tong unikaiha ko, ha? Hindi po mangyayari yun. Ay, sige. Anak, tinanggap ko na to. Wala Parang naman hindi ako ka dyan. talaga sinasabi sa akin. Wala. Okay, magkakain na tayo sa labas. Kain sa labas. Metro's #1 Love Radio. Basic! Morning. Morning, happy Monday. Welcome to Sabi ng Friend Ko. Baliktad. Ay! Iba yun! Good morning! Ayan si Jolene. Good morning, sa inyo. Morning. Aray mo, sabi niya.
Oh, actually, may update ba o may part 2? May update na. May update. So, wala nang part 2. Sige, we deserve an update. Actually, naging sila pero ano na daw, hiwalay na rin daw sila. Ay, okay. Ano lang, yung kwentong yun lang na... Yun lang. Portion Oo, yung portion na. lang na yun. Naging parte niya ng buhay niya si ano. Si Kat, tas yung tatay nga, walang choice na... Kasi, sabi ni Tin, parang familiar din yung story noong 2024 pa. Hindi, iba yun. Ikaw talaga, Tin. Lakas daw ng enerhiya ni Tita Mac, sabi ni Games. oo. Sarap kasi ng kape ko, ang tapang eh. Buti pa yung kape, yung na-adjust yung tapang, no? Pero pag hindi ka mahal ng tao, wala, hindi mo mapipilit yung ipaglalaban ka. Paano po makapasok sa club? May entrance fee ba? Paano ba yun? Consumable ba yung bayad doon? Parang sa bar? Sa club mong tanong tayo. Sige. Hindi kasi kapag pag yung pag bar, halimbawa may guest. Pag bar, halimbawa ang entrance fee po, ang ticket ay 4,000. Tapos yung 2,000 po doon consumable. Pag bar, hindi ko alam sa beer house kung paano. Kaya mahal yata ang drinks doon. Kasama na yung pagkakalang ko kwento sa akin ni Uncle na kunyari chinachat niya dati. Pero nakwento niya na naman na yan dati. Diba? Kunyari ganun-ganun ba pero nakwento niya na yan sa akin dati. May mahal yan kasi may LD daw. What's LD? Pero LD, brother. Long distance. Hindi yan! Aray mo! LD, ladies drink. Yun. May Okay. LD daw, kaya siya mas mahal. Ang LD ay mga nasa... So wala nang entrance fee. Isasama na yung... Kaya mahal yung LD, doon na kinukuha yung entrance fee. Kasi pagpasok naman doon, order din naman eh. Dapat order kasi nga, yung iba hindi order, manunood lang. O di pwede. Libre. Oo. So hindi pwede. Hindi pwede. Order Kailangan may minimum. dapat. Parang may bar ako na napasukan na ganyan. Parang may... Bar naman siya, tapos may parang south border yata. Yung mga band nga, pag... Tapos... Diba, like hard rock, Oo. bago ka makapasok, since may band, meron ka ng parang entrance na around... Hindi, yung iba yung napasukan ko, may entrance na, tapos required bumili ka ng alak. So kahit walang pulutan, basta bumili ka ng alak. Tapos hindi pwedeng baso-baso lang. Dapat yung tag 7,000 bilin mo. Kasi nga may bandang south border. Hindi, bukod pa sa entrance fee na 2,000. Bukod dun sa ticket, 2,000, required kang bumili. Part ng nila yun. So sabi ko, ay, no. Luka Doncic, LD. Ang galing talaga ni Glenn Tunyako. So, mahal naman nun, no? Kasi hindi lang... O kaya nga, parang sabi ko talaga, kaya siguro, hindi naman ako umiinom. Parang, So, required bumili. Kunyari, Siyempre, ang marketing nun, pag bumili ka alak, di pwedeng walang pulutan. At saka may benta ka ng alak agad na tag sa 7,000. Yun yung pinakamura pa ha. Kasi isang bote bibilihin mo eh. Kaya sabi ko, hindi, never again. Na para bang pag... Punta ka ng SNR, mura lang yun. Hindi, tsaka para bang hindi tayo nag-i-event monthly, ang dami natin na, kaya na din, napansin ko din yung sarili ko, na dahil may event tayo lagi, sanay na ako sa mga events, may performer, andun naman yung South Border, andun yung Side A, parang pag nanonood na ako, ganyan na lang ako. Hindi ka na masyado. Oo, napansin ko. Yun yung downside yata na Exposed sa na kasi events, tayo sa mga events. artist. Tama, exposed. Unlike kung before na galing pa tayo, ako galing Probinsya, tapos makakita ka ng may gig. artista, oo. Na hindi mo lang sa concert mapapanood, pwede mong mapanood sa bar na maliliit na malalapitan. Kasi tuwing event ko, makikita ko si Side A ulit, makikita ko si Joey G, makikita ko South Border, ganon. Hindi pa makapasok sa bar session, gusto ko mag-try next year college graduation ko, sabi ni Tin. Gusto daw niya pumasok sa bar.
Marami namang klase ng bartin eh. Yung pinasukan kasi nila, beer house talaga Pang-tatay yun, pang-tatay. Oo. Yung mga pang-pawi ng pagod nila sa trabaho. Tanungin mo yung tatay mo. Ayan si Daddy Arnel, Oo, Daddy si Arnel. Daddy ah. Arnel. Ay, Nathaniel din yung pangalan, no? Nathaniel. Yun yung trauma ko sa bar. Kaya ngayon pag Grabe, no? Talaga. kaya pag may nagyayaya na halimbawa, oy, tara tayo andun South Border. Sabi ko, napapanood ko na yung sa events ko. Tapos required pa yung drinks, no? Oo. Sa ano naman, shout out kay Sir Brian, mga taga Hard Rock Cafe Manila. Doon, may entrance ka lang na around 300 plus kasi may band. Siyempre, sulit naman, galing din mga banda doon na perform. Tapos may isang drinks na yon. Isang drink na yun. Kung pili ka kahit ano. Depende sa artist naman. Yung trauma ko naman depende sa artist. Last time kasi pinanood ko si Nina. Kasi si Nina hindi masyado yun sa events ko eh. Oo, syempre At saka, Nina yun. oo, Nina. Iba talaga. Kasama ko yung dentista ko, si Doc Mav. Nag-Nina kami. Yun talaga nakanganga ko. Kasi, nakanganga ko. Tsaka, batang 90s. Yan yung unang namin. Yan siya yung unang, bang peg niya ngayon? Siguro, sino bang kinakabaliwan ng mga bata ngayon na kumanta? Basta si Nina yung unang namin. Kasi ngayon grupo Bini. Oo. Yung mga soloist. Yan, sila Nina. Mga kabat sila, Juris. Bondok, Juris, yung MYMP Days. Yun, pinanood namin. Nyoy, yan sila yan. Sabi ni Daddy Arnel, nung college daw nag-try pero hindi araw-araw. Hindi naman talaga yun araw-araw. Wala naman nagbe-beer house ng araw-araw. Weekly talaga yan. Di ba, Kon? May kinuwento sa akin nanay ko kasi daw sinama siya ng tatay ko dati sa beer house. Si LL13. Sinama ng tatay ko, ang nanay ko sa beer house. Ginagawa daw ng babae. Oo, sinama lang kasi takot si tatay kinanay eh. Takot. Sabi niya, sige sama ka para di ka magduda. Sinama sa beer house? Sinama. Sabi nanay ko, sige sama ako. Ginagawa daw yung yelo sa baso na kinukuha ng babae. Hinahadhad sa pekpek. Tapos ilalagay ulit sa baso. Hindi! Sabi daw ng babae, aakyat daw sa lamesa, kukunin yung yelo sa baso ng nagiinom. Tapos igaganon sa pekpek. Tapos ibabalik. Kaya daw hindi talaga mapagkakatiwalaan ng mga pumapasok sa beer house talaga. Sabi ng friend ko dito, ayan, ginawa daw pangbukas ng tansan daw. Grabe. Ayun, yung ganing pekpek. Ang tigas naman ng pekpek nun. Ano, may ngipin yung pekpek? Ulit-ulit yung pik-pik! Sa'yo kasi wrong spelling eh. Pik-pik! Matigas na kasi siya kaya nabuksan ng pik-pik. Aray mo, pik-pik. Gold Trans, biyaheng bulan, Pasay, naka-tune in. Salamat sa inyo yan. Nakakatawa talaga kinukwento ng Tapos, nanay ko yun. Sabi ko, yung pala eksena. So sabi niya, kaya pala hilig na hilig ka dyan sa beer house. Ayun, lalong sumama. Kasi sinama yung nanay ko eh. Next time, hindi na siya makaalis mag-isa. Oh, sumasama syempre hindi na nagpapaalam. Pero nakita ng nanay ko talaga, ganun daw ginagawa ng babae. Tapos gusto daw ng mga lalaki, nihigop daw talaga yung alak. Yak! Oo. Aboy pik-pik. Ajot, ba't amoy pik-pik to dyan? Galaw, go. Aray ko. Si Uncle, di ka ba nakapasok ganun? Paano lang yan? Bawal siya magkwento kasi nanguhuli. Nakakatawa talaga. Shout out ko na lang si Boy Inting. Boy Inting! Yan. Yung mga Sa amin, maestro na Enteng niya. Boy Inting sana. Sa inyo, Para Inting. pik-pik, Boy Inting. Kapatid ni pik-pik yan.
master yan sa mga ganyan eh. Oo. May Boy Inting. Mga bar na pasukan natin, yung mga yung mga party-party. Spark Club. Yan, mga Clubbing. club. Oo, Clubbing. BGC. Yung mga, Okay, maniwala. maingay eh. Didikit talaga. Naalala ko diba? dati, Oo. parang Christmas party ng MBC, tapos nagyayaan kayo. Tapos ako na corner talaga ako ni Rocky yata. Sama ka na. Eh, hindi talaga, wala akong sa plano. Siyempre, napasama ako, akyat ako dun, sa bar. Doon na kayo, doon na sila uncle. Saan yun? Diyan daw sa may, hindi ko maalala, basta Christmas party yon lahat. Oh, hindi, Bi. Ay, Kasama ka nun, tapos sabi mo, Bi, alabi, ay, hinatid niyo pa ako ni uncle pag grab na ako. Nag-grab ako pa uwi. Oo. Kakaupo ko pa lang, sabi ko, ay, gagrab na lang ako. Wala talaga. Kasi paano kayo nakakapagkwentuhan nun? Ay, nagtugtog si Totoy. Tugtog Paano nga yung sabi mo, Oo, paano yun? Paano ka nakakapagkwentuhan sa ganon? Pag tumatanda na, ayaw mo na magipagkwento sa maingay na eh, no? Hindi, yun nga. Kaya nga ako napauwi kasi pag upo ko mga 5 minutes, Bi, hatid mo na ako, magagrab na ako. Ay, nako. Sa amin, low budget sa bar katabi ng school. Pwede ba yung bar sa school? Hindi pwede yan. Bawal yung mga bibentang bawal alak yan. katabi ng school or mga yosi. Bawal Baka yan. tago. Si DJ Titangelo, na-try niya pumasok sa bar. Hindi niya na-try, ginagawa niya talaga yun. Wala, hindi pa yan bumunta doon. May kwento sa akin si Jean, wag kayo. Baka sabihin ko dito. Ay, pe-perform siya doon. Perform pa, Chuchay. ilulusot pa. Sa Recto Madami Bar. Alam na alam, Jaka at Yes, pangalan? Ay, nako. Shout out do kay Boy Inting sa mga taga... Sabi ni Jigs Palines, good morning my mom ko na ganda at sexy. My mom ko, I love you so much. Ingat palagi, mom ko. At tawag endearment niyo, mom ko. Ma'am ko. Paano nila binubuksan yung beer? May abrilata ba sa loob? Oo nga, paano yun, Col? Paano yun? O baka bukas na, naalis na lang yung takip ng labi ng Siguro. pekpek. Pik-pik! Ayan na naman si Pik-pik. Sino may yaks? Ano? Ew, yummy! Ay, no. Salamat po, Thank guys. you, everyone. See you tomorrow. Salamat. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
tagal kasi natin, Tunying. Hindi Yung nagkasya. intro natin, 30 minutes. Yung podcast na to kasi ano to eh. Pinagsama-samang Pang-Lenten 5 taon na hindi nag-usap. Pang-Lenten season kasi to. Paano ko nga ba malalaman kung siya na si the one? Pwedeng basic yung sagot natin dito. Pero yung bisita natin ngayon sa ating episode chat, siya yung ang sarap kausap pagdating sa mga signs. Natatawa na siya. Promise, pag narinig mo siya magsalita at narinig mo kung paano siya manermon at mang real talk, tatahimik ka talaga at makikinig ka sa kinauupuan mo pag siyang nagsalita. Pero bago ko siya ipakilala, gusto ko palang magpasalamat sa lahat ng tumangkilik ng ating first episode. Tapos nakinig ka rin ng second episode. Thank you so much sa pakikinig sa amin ni Alex Calleja, tapos Asian Pacboy, tapos siya yung unang babae dito. Salamat kasi na-receive ko yung mga messages nyo. Yan, na natuwa kayo. At salamat din sa inyong pag-rate dito sa Spotify. Salamat sa pag-review at sa pag-comment. At salamat sa lahat ng pa-shoutouts nyo. Sa lahat ng gusto magpa-shoutouts sa ating Tita Max podcast. I-chat mo lang ako. Tapos, I'll be more than grateful na ma-shoutout ka. So, eto na nga po, si Tanya Chinita at welcome sa bago mong kinahuhumalingang podcast. Ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. At kung meron nga akong taong, may script ako kasi gusto ko talaga masabi ko yung nasa puso ko sa kanya eh. At kung may taong gusto akong takbuhan para hingian ng payong, pagdating sa mga signs, kung siya na ba yung the one for me, siya yung isa sa top of mind ko na nasa isip kong tao. Please welcome sa Tita Max, Marian, aka Lala Banderas. Naiyak ka? Grabe modulation. I can't. Sa intro lang yun. Kailangan kasi rated. Grabe kasi Tapos modulation. magbabago yung personality depende sa kausap. Hindi ko kinakaya yung modulation. Iyak ka? Oo. Cry ako. Welcome! Thank you. Marian ka ni. Oh, Marian na. Known as Marian. Bakit? Kasi kailangan pag nag-progress ka na, nag-move on ka na, you leave everything behind. Makinig kayo. Oo. Yung palang yung tanong ko. Intro Di ba pa lang. tumatahimik akong Diba? bago? Tawag dyan, mama. Marunong. Mamagaling. Oo, mamagaling. O matalino. Hindi, pero naalala ko yung umpisa natin. So, kaya ko siya gusto i-guess dito kasi namimiss ko siya kausap. Oo. Diba? O, ayan na. Okay ka na. Okay na to? Saan na yan? Okay na to? So, naalala ko nung mga uhugin pa ako sa Yes FM, di ba? Siya Oo. talaga yung isa sa closest ko. Yan. Tapos, isa pang nagmarka sa akin, hindi ko makakalimutan, siya yung nakakaalam ng deepest and darkest Yes. secret ng life ko, di ba? Yes. Hindi, si Tanya kasi inagawan ko ng trabaho before. Kaya nakipag-close ako sa kanya. Ay, oo! Hindi nila alam pa yan. Di nyo yun alam. Revelation Sige, din ikwento yun. natin yun. Kasi dapat papasok na ako. Oo. Tapos may ganap. May So, ganap. hindi ako natuloy pumasok. Tapos si Lalabi. Ako yung na-hire. Pero para sa'yo talaga yun. Oo, para sa akin yun. Kasi dapat daw later in life pa tayo magkatugma. Totoo. First time ko siya nakilala sa Star City. Kasi papasok ka sa Star City, dinala ka ni Rick Paniero. Doon ko siya unang nakilala. Doon ko siya unang nakita. Sabi ko, ay, cool naman siya. Ang ganda niya. Cutesy. Wow. Hindi Putting sabi words ko, in my mouth. Hindi sabi ko sa'yo, ang ganda mo. Artistahin ka Akala talaga. ko ikaw. Akala ko pertaining to Ang yourself. cute sila sinabi mo. Hindi mga maganda. Taranggap ko na nga. Kasi nung mga panahon na yun. Umugin nga. Sinabi ko na nga. Agad ka pa eh. Wala ka bang As a public single mata? Ang damit. Same lang araw-araw. Okay, go. T-shirt shorts. T-shirt. Tapos, T-shirt shorts ka lang. Tapos yun, pero naging close tayo, pareho tayong Yes FM. Tapos, ang nakakatawa po kay Lalabi, siya yung nag-reach out lagi. Siya yung nag-reach out sa akin. Pinaramdam niya sa akin na, welcome ka sa team na to. Welcome Kasi ka sa totoo lang, si Tanya, hindi naman kasi talaga siya extrovert. Hindi talaga siya yung tipong, maingay siya, loud siya. Pero, may moment lang, may Sa times taong lang. comfy Oo, ako, may times oo. lang. Or may mood May lang siya. pitik, may something. Oo, minsan talaga Kaya pala mga ganun. pagkaibigan tayo, may something ka din Oo, eh. minsan talaga lumalabas. nagpapatalo. Hindi ma-retain. Hindi nagpapatalo. Ayaw patalo. hindi talaga siya outspoken na tao. So, kung gusto mo siyang makilala in a deeper note ba?
you really have to reach out to her kasi she won't do it unless she's very Kilala niya comfy. talaga, Oo, doon sa tao. Saka lang siya mag-open up. Paano ko nga na-share yung aking deepest and darkest secret? Paano ba yun? Feeling ko hinugot ko siya eh. Alam ko hinugot ko lang siya kasi nga parang for the past few days or weeks noon, hindi same yung aura mo. On air, you're different. Pero pag lumalabas ka na on air, sobrang sobrang tahimik. So I just asked, what's wrong? Plus, maano ako sa mata, di ba? Matingin ako sa mata ever since. So kahit chinita ka pa, iba yung mata mo kapag umiyak ka na kasi. So I asked, since wala man tatanong, I asked kung ano yung problema, anong meron. Tapos, hindi mo siya sinabi kung ano talaga siya. Hindi ko mas-straight eh. Yeah. Siyempre, pambobo pa ako dun eh. Oo, tsaka, very mo yun Bobo pala. Hindi parang bobo yan ka. ay something that you keep to yourself lang talaga. I know that. So, nung sinabi mo lang sa akin na you're having troubles with, hindi ako nag-pry. Yun naman ako eh. Ano yun? Hindi nag-pry. Prito. Kumbaga, ito na, lumalabas na. Hindi ko pinilit na sabihin mo sa akin yung details. I didn't force you to go into details. Oo. Pero nag-open up ka. I let you do it. Kasi gusto ko... Saan ba tayo nun? Sige nga, hindi ko naman alala. Nasa iyo yan. Kasi ako yung nag-iusi, ikaw ang hindi. So, pinapausukan ko si Tanya Chinita. Para mag-confess. Oo, para mag-confess. Okay, so, diba? okay. So, yun. Oh my God. Doon lang kita dinadala every single time. Tapos, I let you cry your eyes out until you're ready to go back in. Oh my God. Tapos, we don't talk about it other than that place. Yun yung natandaan ko sa atin. Hindi natin siya pinag-uusapan is sa any crevice or space dito sa office. Doon lang natin pinag-uusapan. Naiiyak ako. Hindi, sobra. Kasi ganun ka kasi nagmarka ka nga sa akin. Hindi, naalala ko katangan ko. Sobrang bobo ko. Medj. So, talaga may something talaga. Oo, may something ka na talaga, Bi. Layo lang ng narating mo. Layo ako sa something mo. Hindi, so, na-realize ko na, so, kung hindi mo ako shinig, kasi nga wala akong nahinga na wala akong nasasabihan nun, so walang manggigising sa man really talk sa akin. Talaga, as in, sinabi ko yun sa'yo, paulit-ulit, you just have to stop. Kasi nga, hindi lang naman ako nakakita ng potential mo even from the beginning. If it wasn't for whatever experience na pinagdaanan mo, I wouldn't be in the radio industry. Kasi they all wanted you to be in. They all saw something in you. And nung nakabalik ka, I just don't want you to miss that opportunity again. Kasi I know you want it. So, nung mga panahon na yun talaga, feeling ko lang, if I won't do it, I'll regret it. Nasayang kasi ang galing nitong taong to. O para lang sa mga hindi makarelate kung ano ba yan, kasi sila nakaintindi. Basta relationship ito. Oo, relationship yan. Kaya nga siya yung Relationship tatakbuhan. lang. Tapos meron pang isang nagmarka sa akin, nasa akin pa rin yung sulat mo sa akin. Oh my God, ang hilig ko kasi doon. Hindi lang pala ako. Hindi, I mean, ang hilig ko. Oo, sinulatan niya ako. Oo, Tapos sinabi niya ulit sa akin yung mga sinabi mo in person. May hilig ako doon sa mga closest friend ko na lang talaga. As in yung those people na I hold dearly in my heart. Meron talaga akong handwritten na letter sa kanila. Just so they know na I do make an effort to make those closest friends of mine know na close sila sa akin. May sasabihin ako sa'yo. Ano? Hindi ka mapaproud sa akin kasi dire-diretso pa rin yung relationship na yun eh. Magkatapos ang pag-iyak ngayon. Totoo ba? Oo, tapos ano na lang. Bale, mga 20, ano ba yun? 13 ba yun? 3 years pa nag-run ang ano. At least nauntog ka. Oo, nauntog. Hindi naman siya, parang ititreat mo naman yung mga advice na hindi mo sinusunod as whisper along the way na telling you na, oy, sinabihan na kita. It's a warning. Hindi, tanggalin niyo sa isip niyo na pag nag-advise kayo, it's mandatory that that person does your advice the next day. It's harder for them. It's easier for you to say kasi ikaw yung nag-advise. Pero for the person who is actually doing it, it's not that easy. So, hayaan mo 3 sila. years pa siya at humana. Okay lang kasi okay ka na. Mapaproud ka sa akin ngayon, girl. Ngayon ako proud sa'yo. Thank you. Hindi mo sure? Meron akong bago. Nag-ano lang, upgrade. Iba lang proud pa si Tanga. Iba lang yung antas ngayon. Pero kamusta si Lala na hindi na... Ay, kamusta si Marian? Si Marian ay discovering. Kasi syempre si Lala, I know what to do every single... It's not that it's routinal. It's just that
aware ako of what I'm going to do in a day. Alam ko yung role that I have to play. I know the task that I have to finish. Pero si Marian kasi, although meron siyang routinal tasks every day, andun ako sa exploring mode eh. Na this is me, even the page kasi was changed into my own name. So yung takbo ng life ko and the things that I'm willing to share in public, now I have control of na do I share this? Do I not share this? Nasa akin na siya. So, si Marian ngayon ay exploring. It's not easy. It's really hard. Pero ano siya, kahit papaano ay contented. Happy ako, Satisfied sasagot naman mo. ako. Sa Nakikita ko, nararamdaman ko. Mas mararamdaman mo yung pagod ko. May tatanong ako, Ano? nakailang botox na ako, ikaw hindi ka pa rin tumatanda. Sa totoo lang. Bakit? Pareho naman yung tawa natin sa radyo, gano'n, pero wala ka wrinkles dito. Sa At least totoo. mukha ka talagang fresh Hindi everyday. ba, nagboboto. Siyempre, science na to. Ano ba? Science na to. Sa'yo wala eh. Totoo. Hindi. Alam, ha? May botox yan. Yata. Hindi. Botox? Wala Ay, kang wala. botox. O, tamo. Wala. O, yun ang Patanggal to. nga lang yung mga words sa mukha ko. Tamad na tamad pa ako. Ibobotox mo pa. Ano ba yan? Jeans ba yan? Feeling ko, Hindi. jeans na to. Ah, salamat ah. Hindi ako magdadeny. Kasi feeling ko jeans na to. Humble. Oo, jeans, no? Ano sasabihin ko sa'yo kung Hindi. jeans to? Yun lang yun sa buong ko. Ano gusto mo pa? I-reveal ko pa. Ano Baka pa? sex life. Wala. Oh my God, ang inis. Wala nga. Actually, mainit. Wala Kasi din. Ano, wala talaga. Jeans na to. promise, tinignan ko yung face mo. Sabi ko, ito naman. Ang unfair naman. Lord. Kasama na Sa yan. kailangan yung relasyong mali eh. Sa kanya pa rin. Sa pa din yung kulubot. Sa'yo naman daw yung pink mata. Hindi, science din to. So, nga pala. Engineering to. Pati yung kilay mo ngayon in architecture. Salamat. Ay, siya naalala ko nung bago kaming Jack. Promise sa lahat ng bagay, kain. Ninilibre niya muna ako. Siyempre, wala pang racket nun. Tapos, tsaka sa OOTD, talaga siya isa sa mga inspirasyon ko. Kasi araw-araw si Akla, ang laki ng puwet ni Akla. Ang sexy mo, promise, sayang. Flex mo naman yung dede mo, tsaka yung ano mo. Hindi nyo kasi nakikita. Huwag niya nang tignan. Kung yung sa akin, nilabas ko lang sa kanya, nakatago pero bugs. Huwag mo nang, mamaya tignan nila mamaya paglabas. Yung puwet mo, sayang. Alam mo, yung balakang ko sa nanay ko to. Maganda nga sana kung yung puwet lang or yung balakang lang. Sinama niya yung puson. Sinama ng nanay ko yung pamana yung puson. naman! Meron, te. Humble naman. Oh. Ba't tingin sa oras? Oo, di. May Nag-vibrate. nag-chat. Alam mo na, yung mga working people na kailangan sumahod. Alam mo, ano yun ang tawag dyan? Yun, next time na lang. Bobo, di pala alam. Assignment na lang. Mental note na lang natin siya. Sige. Wow. Wow. Wala na tayo Ang matapos. dali-dali nito, di ba? Ilan na kaming appear? Assignment yan, ang matapos yung podcast. Pakibilang ko. May prize. Tsaka beauty and brains talaga itong kuvain na to. Ikaw din naman. Wag mo na. Pag binala kita, wag mo na akong Pinapag-try mo na kasi sa sarili mo as boba. Hindi naman eh. Tanong mo nga kaya. Sa ibang Alam mo, subject. pinakagusto ko kay Tanya. Sa PE. Pinakagusto ko kay Tanya, money matters sa'yo talaga. Oo, syempre. Magaling ka talaga sa finances. Ever since the world began. Di So, ba? nasa yung sipag te, sa akin yung hindi. Sa Kasi- socials kasi, nung, di ba? Nung pandemic and all, nag-YouTube si Akla, nag-rise talaga siya sa TikTok. Lahat na ng pamilya ko sinama ko. Pati ex ko, binura ko talaga yung YouTube ko. Totoo Kasi ba? doon yung ex ko eh. Oo. Binura mo siya doon? Oo. Yung YouTube ko. Hindi, mabait yata siya. Hindi. Sorry na, hindi na kasi kami updated doon eh. Tinanong ko na siya once eh. Kaya kanina sa BTS, sabi ko, wag ka muna mag-appear-appear. Oo. Sayang yan. Ang dami kasi Hindi siya natin ebas. Oo. Hindi ko na alam kung anong topic natin. Kasi sobrang dami Para tayo ebas. egg-tray eh. Oo, te. Anong ulit topic? So yun na nga, ang dami remarkable sa akin. Yun. Ang init. Ang dami nagmarka sa akin, sa puso ko. Your Lullaby. Yan. So kaya ikaw ang naisip ko na isama ko sa podcast. Kasi yung chemistry na pa-appear-appear, wala din naman ng ganyang ina-appear. Nung dati, yun sa ginawa ko din ganito, pero sa YouTube siya, sessions yun, te, no? Sessions yun. Si Tunying yata din yung second ko. Si Tunying din ang in-interview ko. Iyak ba tayo dun? Hindi ko alam kung umiyak si Binura Tunying. nyo na? Pero doon mo na-reveal. Binura nyo na? Doon siya nag-reveal, diba, na
Sila ba uli o naghiwalay na? Sila ba uli? Kayo uli ng ex mo na kasi nama mo sa mga YouTube video. Doon ka nag-reveal. Shit, burahin natin. Di ba? Wala naman siya masyado highlight doon. Tinanong ko lang. Salamat naman. Alam naman na yan nila. So, ito gusto ko magpasalamat ngayon. Siyempre, hindi pa ito ending. Intro pa lang to, girl. Ending na ang bilis. Oo. Dito, meron tayong Tita Max Confession sa ating podcast. So, may letter sender tayo at papayuhan natin siya. Sige. May tanong siya sa'yo. Okay. Tita Max Confession. This December po, 10th anniv namin ng girlfriend ko. Pareho kaming may stable na trabaho at may savings naman. Pero, ewan ko ba? Bakit ayaw ko pa siyang mayaya magpakasal? Isang beses po, pabiro niya akong niyaya sa chat. Sabi niya, tara pakasal na tayo. Nilaf reacts ko lang. Kasi ayaw ko siyang sagutin ng no, baka maghiwalay kami. Ayaw ko ding yes, kasi baka hindi ko naman mapangatawanan. Gusto ko naman po siyang makasama sa future, pero bakit kaya hindi ko pa masagot sa sarili ko kung siya na si the one? Sayang kasi ang 10 years, kaya patulong naman po. Love, hashtag Mr. Unsure. Very Mr. Unsure. Very immature. May pa Mr. Unsure ka ba? So yun, di ba kanina sa intro ko, paano malalaman kung siya na yung the one? So 10 years. Nasa taon ba to ng pagsasama? Well, it plays a role. We cannot deny na yung years of being together plays a role. Lalo na kung sa 10 years na yun, malamang sa alamang even yung amoy ng utot ng isa, kabisado mo na. So, it plays a big role in decision making. Pero, tanggalin na kasi natin yung very juvenile na tag na yan na siya na ba si the one? I don't think kasi there is the one. Oh my God. Oo. Hindi tayo ready sa real talk na ganito, di ba? Tayo mga Pilipino kasi parang conventional tayo na me the one for me. Kasi it gives us hope. Parang it gives the kilig factor to a relationship kapag tinag ka as the one. Syempre, kunyari ikaw, meron kang boyfriend or merong naumaling sa'yo, tinawag kang the one. Kahit pa paano kinikilig ka hearing it Pero in real life, siguro coming from a person who's also in a decade-long relationship, the one is not actually someone that comes along The one is someone that you choose. Ikaw ang nagde-decide na siya na yung the one. So, ang titignan mo lang na subjective reasoning ay Metro's #1 Love Radio. Basic! Angkol! Dagol! Ayaw. Angkol Dagol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Welcome sa ating siko, Sino Ako? May bagong yugto sa buhay ng world's biggest YouTuber na si Mr. Beast o Jimmy Donaldson sa totoong buhay matapos niyang pakasalan ang kanyang longtime girlfriend at content creator na si Thea Buesen. Isinagawa ang kanilang pribadong kasal sa Necker Island sa British Virgin Islands. Wow. Kung saan humigit kumulang sa 70 na piling bisita lamang ang dumalo. Mas pinili ng dalawa ang isang tahimik at personal na selebrasyon kaysa engranding online event. Ibinahagi ni Mr. Beast ang wedding photo sa Instagram, kalakip ang mensaheng, I found Mrs. Beast and it was the best day of my life. Sana all. Si Mr. Beast ang pinakamalaking YouTuber sa buong mundo. Meron siyang 509 million subscribers. Kilala siya sa kanyang mga content kung saan tumutulong siya
at namibigay ng cash. At hindi lang yan. May malalaking budget sa kanyang mga challenges. Congratulations, Mr. and Mrs. Beast. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Babishi, congrats sa aking inaanak. Mabuhay yung mga Wow. Inaanak ko yan. Ninong ka na naman. Siyempre. Basta bang ang kilalang mga personalidad, talagang ninong ka agad, no? Babishi, congrats inaanak. Oo. Saan kinasal? Basta isla yun. Isla. Kasi gusto niya tahimik lang. Anong regalo mo? Ha? Aparador. Yung cabinet drawer. Durabak. Durabak. Ayan. At least may lagay ng brief si Mr. Beast, di ba? Yeah, congratulations. Congratulations! Ang happy natin pag may mga kinakasal. Kasi ilang taon lang maghiwalay na yan eh. Hindi yan mag-iwalay. Ganun naman ang pattern ng ngayon. Long time yan sila. Maraming hindi lang nakakapaghiwalay kasi napasubo na eh. Ego eh. Ganun ba yun? Oo, pero kung may option lang, madali ang option maghiwalay sa Pilipinas, ang dami na naghiwalay. Ang dami na nagpaanal kung mura lang kung walang bayad. Kaso matagal eh at mahal ang proseso. Pero congrats at si Mr. Beast. Palakpakan natin na may kasama Mr. Beast. sigawan naman dyan! Congratulations! Saan tayo mamaya? Mr. Beast, hindi para siya nag-chat sa atin. Maraming umaten sa kasal nila. Mga 70 lang. Okay. Pinablik ba? I mean, pinost? May pinost lang niya sa Pinost, Instagram. Pero pinablisay. parang, ganun yung mga, di ba, yung mga mayayaman pag nagpakasal. Intimate. Sila lang eh. Intimate. Oo, very intimate. Parang Bea Alonzo, di ba? Tapos, so for the first time, merong 500 million subscribers na YouTuber. Oh, siya yan. Si Siya Mr. Beast yan. Yung boto niya, nung tawag Siya yung- doon, no? Parang Siya yung nagka-countdown na. Siya ba pinakamarami ngayon? siya. Okay, siya. Sinundan siya ni T-Series na may 314 million. Ano naman to siya? India's largest music record label. Tapos number 3 si Coco Melon, 202 million. Diba? Coco Kaya Melon. mapapakinabangan ko talaga tong Coco Melon ko. Hoy, di pambata yun! Pambata yun! Di bang kukumilon yan? At ang Ang bilog. ng melon? Anong bilog? Ayan talaga. Yung cake sa kasal ni Mr. Ayan, si Beast. Mr. Beast talaga eh. Congrats, Mr. Beast. Ayan. Aray ko. Aray mo. Sabi ni Mr. Beast? Sabi nung pare. Grabe siya. Magpa-challenge yan eh. Si Mr. Beast? Yung pare. Sabi niya, magbago ka na! Sabi ng pare. Sabi ni Mr. Beast. Ba- Pag nagbago bigyan kita ng $10,000. Sabi ni Mr. Beast. Sabi nung pare. Wow. Nilive niya yung preaching niya. Ni Father? Ni Mr. Beast. Sabi niya, praise the Lord. Sabi ni Father. Sabi ni Mr. Beast. Maniwala na sana ako, guys. Gusto talaga magidla. Ayan, nakidlatan tayo, nakidlatan. Bago na tayo. Sabi ni Father. ni Mr. Beast. Sandali, manonood siya ng Suna mamaya. Suna eh. Si Mr. Beast? Di, si Father. Si Father, syempre. Tignan natin mamaya kung Sabi ano. niya, o pila na po kayo sa ating Lord Supper. Lord Supper. Ostya. Sabi ni Father. Sabi ni Mr. Beast. Hindi naman sinasabi ni Father Di ba pumila yun sinasabi? Sa pastor kasi ganun sinasabi, pila. Aray ko. Iba yung iba. Ito na lang pilahan nyo, baka manalo kayo. Oo, so love knows no boundaries! Hindi na kailangan pumila, magpalista lang. At syempre, pag nakalibot kami dyan, may kasama mo lang, may cash na, may grocery pa. Kaya palaging nakatutok. Sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Metro's #1 Love Radio. Basic! Yung sa'yo lang, does this person makes you happy? Can you live without this person? Does this person completes you? Does this person cause you so much pain, unbearable pain? If the answer is all yes, then what are you waiting for? Diba?
kung hindi man siya ang magiging, hindi na naman kasi unconventional din sa atin yung hiwalayan kahit nakasal pa, di ba? Though we do not encourage it, na we would want a person to stand by the marriage, hindi naman natin sila pwedeng pilitin. Pero, kung meron namang ganong option, di kung hindi talaga kayo mag-work, as long as amicable yan, di maghiwalay na lang Ano kayo. yung amicable? O yung okay sa inyo pareho. Baka Saan tumatatanong page to sa siguro sa dictionary? mga 5. Letter A kasi. Oo. Hindi, feeling ko kapag both of you, consensus na hindi talaga, we tried, we're okay, kung maghiwalay tayo, di maghiwalay kayo. Pero for now, it's a choice eh. Being with that person is a choice. Stop asking yourself a lot of questions kasi hindi Kung ka mauubusan. siya si the one. Oo, hindi ka Tama talaga nun. mauubusan. Hindi ka mauubusan ng tanong, hindi ka rin mauubusan ng tawag dito na makikitang mali sa kanya, ng makikitang tama sa kanya kasi you're now searching for answers. So if hindi mo nakukuha yung tamang answer na gusto mong makita or tamang signs na gusto mong makita, that doesn't mean that that person won't fit sa buhay mo perfectly. Maybe that person will. You just have to stop asking. Kung siya ba si the one. Ako, I stopped asking about the one a long time ago. Totoo. Oo. Kasi sa sobrang daming heartbreaks na, sa sobrang daming relationship Mga 32. na. Oo, mga 70. Sa sobrang daming heartbreak ko na, be, parang feeling ko, I just have to choose myself na, eto na ako. Ako, sa sarili ko, I don't even care kung ikaw si the one. I don't even care kung finit mo or chinek mo perfectly all the crosses that I'm looking for in a man. Ako na to, it's a state of Decision mind. ko to. Oo. I wanna be in this relationship for the rest of my life. I don't care if you are the one, but for me, you should be the one. So, ako na to magde-decide. Ito na yung forever ko. Itong taong to. So, kung hindi man siya yung nasa dreams Nasa ko, listahan ko. totoo, so be it. Kasi para sa akin, it's a state of my mind na I'm tired of searching. Sino ba kasing nag-title nito ng dawan? Ewan ko. Sana nahanap mo iyo. Ay, sorry. Sana mahanap mo iyo. Hindi, grabe, di ba? Sabi ko sa inyo, di ba? Nga lang tayo, di ba? So, tapos na po yung podcast. Thank you Sabi so niya, much. di ba? Ikaw, tigil mo na din niya kakahanap ng dawan. Hindi, kasi ito hanap nila. Charot. Peke pala to. Ginagawa ko naghuhugas kamay. Hindi totoo kasi syempre bilang tao yung pangangailangan natin pagdating sa intimate relationship. Hinahanap natin mga checklist. Anong sign? Oo. Ang hiling natin sa signs. 3 signs, na siya na. Bakit? Wala lang. Naririnig ko kasi yung dating Robin siya. Si Robin. Sa tenga ko. Habang Diba? ginagawa mo 3 yun. sign, hindi. Totoo lang. Para malaman natin kung itong tao kayong kaibigan natin, ang kakilala natin, tamang kaibigan, tamang tao, kailangan natin ng mga green flags. Oo. Kasi we don't trust our own judgment. That's the reason why we like signs so much. Kasi feeling natin, I always fail or laging mali yung napipili kong tao. So I no longer trust my judgment. So instead of putting it as a burden sa sarili ko na pumili, I'll just look for signs. If all checks out, hindi ibig sabihin tama yung pinili ko. Pero that's not it eh. In real life talaga. You just have to find a way to be okay with your choices. Na siya na to. Oo. Magdidesisyon na ako. Hindi kasi magiging perfect talaga yung choices mo eh. Laging may palyado dyan eh. Kahit pa 10 years na yan, sabihin sa'yo ng mga tao, yung grabe yung relationship nyo, 10 years na, kilala nyo na isa't isa. Yes. Kilala ko na yung tao enough na alam kong may flaws siya. And ako din naman. Hindi naman ako stranger to flaws. But siguro, we just have to be okay with the choices that we make. So today, I choose this person. I wanna be with this person. Kesa hodang di siya yung the one. I just wanna be happy with this person. Okay, paano kung ikaw, ganyan yung thinking mo, pero kung siya, yung partner niya, hindi, kailangan pareho tayo na, ang tingin mo sa akin, the one, ikaw dapat ganun ka din. Hindi sabihin ko na, the one ka din. Okay ka na. Parang may matanong ako, tapos Parang na, okay tinapos ka. mo na kasi. Ay, sorry na. Kasalanan ko. Hindi ko na mapaik. Ba't ba ako kiles? Sana kinetoan nyo na lang ako sa labas. Ay, yung tanong ko, biglang iningkot niya ng 180. Teka, in the first place, wag niyo kasing isipin, wag tayong magpadala sa sistema ng the one. Dapat The choice.
the two. The three. Hindi totoo. Oo, no? the choice. Mm-mm. Feeling ko mas Pressure na ng society itong Oo. dawan. Tsaka ano na siya, para lang sa akin talaga, it's too immature to think na there is someone out there too perfect for you. Kasi parang kung iisipin mo, gano'n ka conceited to deserve someone so perfect. So stop looking for perfection if you, sa sarili mo, alam mo, you are not that perfect to deserve such. So instead of choosing for the one, or looking for the one, look for someone you'll choose. May tanong ako sa sulat ni Mr. Unsure. Kasi ang paniniwala niya, the one to, kasi kung papakasalan niya. So, yung pagpapakasal ba, sign to na naniniwala ka itong partner mo ngayon ay the one siya. Yung marriage ba, sign? Not a sign, but a commitment na siya yung the one. Kasi parang, you may think na sometimes wordings lang in different. No. It's different kasi yung meaning niya ay different eh. When you look for sign, it's subjective. Para siyang, I don't know how to say it eh. Para siyang hindi totoo. Intangible. Pero pag sinabi mo kasing marriage, it's a commitment kasi. So, when you ask someone's hand for a marriage, you wanna be committed to that person. So, tanong mo sa sarili mo, if you really wanna make sure, Mr. Unsure, that this person is actually the one. Sige, bigay na natin sa yung the one. Ask yourself this, am I ready to be committed to this person for the rest of my life? If the answer is yes, without second thought, then siya na yun. Kasi ang lagi mong iisipin dyan, hindi kung paano siya kung sino siya. Ang lagi mong iisipin, paano ba ako kung kasama ko siya? Do I feel happy? Blissful? Do I feel complete? Do I feel like satisfied ako, contented ako with my life? Yun lang yung checks na kailangan mong i-cross para lang masabi mo sa sarili mo na I really wanna be committed to this person. Kasi ito yung nararamdaman ko whenever I'm with this person. So, feeling ko, kung gusto mong tanungin talaga sa sarili mo, if this person is the one, answer the question. Am I ready to be committed to this one? If the answer is yes, by all means, happy marriage to you both. Ganun. Yung bang fact na nagtatanong siya, kahit sino, pag nagtanong ka na, siya na kaya si Dawan, ibig sabihin ba nun doubtful ka? Siguro, feeling ko papansin ka. Feeling ko sumulat ka lang. Hindi, feeling, ayoko naman kasi dismiss na may mga tao lang talagang hindi ganun ka bilis mag-decide in life. Okay. Or hindi ganun. So valid ito, yung pagtatanong valid niya. Naman. Kala ko kasi invalid ID. Hindi maibig sabihin nito, hindi na siya sure, Hindi ka na of sure. sa relationship. It's just so that, it's okay to ask. Oo, kasi buhay mo yun yung marriage is a commitment, like I said. It's a responsibility that you take upon yourself for the rest of your life. So, walang maninisi sa'yo if a moment or two of your life, tatanungin mo muna, okay ba to? Kasi buhay mo yun Ito na yung, sinusulat mo na yung direksyon ng buong buhay mo. Correct, So, kung mag-doubt ka every once in a while, no one will fault you na, ba't ka nagda-doubt? Di ka ba sa akin sigurado? Immature ang babaeng mag-iisip ng gano'n. Wag gano'n. Everyone is entitled Kasi to be di ba in parang doubt. pinalaki tayo sa Filipino setting na pag mahal ka, papakasalan ka. Should. Oo. And I believe in that. I wanna believe in that. Kasi hindi pa rin naman ako nag-give up sa marriage. Gusto ko din yun. Na kapag mahal ka, papakasalan ka. Pero ilagay natin siya sa katotohanan. Marami na kasing factors yung kasal. Alam natin yan. Hindi na pwedeng love lang. Correct, diba? correct. Love won't always keep us alive. Kailangan natin stability, direction, future. Sa ano nila, sa kanilang setup, pareho silang stable ang trabaho. Tapos 10 years na sila. Yun ang masaya. Tapos ikaw na lang yung iniintay. Sa'yo nakasalala yung Edi good luck. yes or no? Kasal o go? Kasal o no? Siguro kung ako yung 10 years, tas jowa ko yun, hindi ko siya pipilitin. Hindi ko siya pipilitin to be in that same state as I am. Hindi ko iisipin na hindi niya ako mahal. Isipin ko lang na this person wants to give me the world. And I want to wait until he is ready to give me the world. Kasi kung ira-rush natin lahat, ililabel natin lahat na kailangan now na. Hindi ko dapat ba mag-rush sa 10 years? 10 years na lang. Well, nasa 10 years ako, I'm not rushing. Okay. Hindi, parang feeling ko lang kasi na
when a person or when a man is ready, kapag ready na siyang Totoo. magpakasal, Ganda na yun sasabihin yung mo. pinakamasarap Yan. na feeling. Kapag ready na siya. Kapag alam mong hindi mo pinilit. Shit. Kapag alam mong hindi mo hiningi na mahalin ka, hiningi na pakasalan ka, hiningi na piliin ka. Pero kusa niyang ginawa. That's Shit. the best feeling in the world. So if that person is right for you, no matter if it takes him 15 years to realize that, I would rather wait for that 15 years than hear it from someone na hindi siya. Shit. So okay na ako. Maghihintay na lang ako until you are ready. Willing to wait. Willing to wait. If I am the girl. Willing to Pero wait. that will not always be the case. Diba? Especially kung minsan si babae nagparinig na. Oo. Totoo. Kasi tandaan yung mga lalaki, when it comes to the relationship, totoo, kaming mga babae ang driver. Gusto, Driver ng relationship. Kami yung decide or nagiging gauge kung happy ba tong relationship na to, magiging toxic ba to. Nasa amin yung control na yan. Kasi tayong mga babae yung taga-push. Pero ang direksyon ng relationship, ang where to go, will always be the man's responsibility. Why? Kasi kayo lang naman yung pwedeng magsabi na tara, magpakasal na tayo. Yung grabe yung tayo ng balayibo ko dito. Diba? Hindi naman namin kayang sabihin yan sa inyo. Although it's okay in this generation to do that. To joke. We don't wanna do that. Diba? So, you're encouraging pa rin sa mga babae na, o sa mga lalaki na kayo dapat? No, kayo talaga dapat. I mean, tough kami in life, yes. Strong, independent women, yes. Pero we wanna be treated that only time, as a princess. Ibigay nyo na yun sa amin. That's all we wanted in life. Even, nung mga maliliit na babae pa lang kami, yun yung gusto namin eh. Yun yung dream namin. Kahit i-deny mo yan ngayon, dream mo yun na magpakasal. Na tanungin ng isang taong mahal mo, will you marry me? That's part of your dream. So, sa dami-dami ng dreams namin na hindi na magkatotoo, kahit yun na lang ibigay mo. As a lalaki, sa inyo yun. Responsibilidad ninyo. The rest, ipaghahain namin kayo, ipagluluto namin kayo. Kung gusto nyong mag-gaming, gusto nyong mag-sports, susuportahan namin kayo. Pero we only ask you of one thing. Kayo mag-set ng direction ng relationship and we will support you every single step, in every single way. We will support you. Pero kayo magsabi ng will you marry me? Huwag nyo yan ibigay sa amin. Kasi insult yan sa amin. Pero hindi lahat ng lalaki marunong yan. Pero hindi lahat ng tao tanga. 'Di ba? May mga bagay na hindi mo kailangan pag-aralan ng sobra. Common sense, no? Common sense 'yun. Kumbaga meron tayong mga basic duties in life. At saka lagi mo kasi iisipin bakit naman si Jerome, yung director, nagawa? Saan Bakit siya naman nag-propose? si Jack? Saan siya nag-propose? Disneyland. O, 'di ba? Si Jack, o 'di ba? Isang mga boss natin nakapag-propose. Hindi ba babanggit yung pangalan ko? Ikaw sa lalaki mo. Propose ako sa'yo. Okay ka na ba? Oo, Hindi, diba? diba? So, meron pa din. Oh, meron pa din. But, you have to understand as ladies, us ladies, me talking to you ladies, huwag tayo magmadali. Let them be ready. It's the most blissful feeling in the world. Kapag yung tao, yung lalaking mahal mo, ready nang pakasalan ka, nagkusa siya para tanungin, will you marry? Huwag kayong magpa-pressure. I know na meron tayong ticking time bomb. Meron tayong time clock, time frame na sinusundan. I do understand that. I perfectly understand that. But do not underestimate your partner that they are so stupid they don't know about it. They are not that stupid. They are not yet ready lang. And you just have to wait. It's worth the wait. Kung ikaw worth the wait ka as a girl, worth the wait din sila for that. So, tayin mo lang. Alam mo, natutuwa ako sa payo mo kasi kahit papano, yung galit ko sa lalaki, medyo galit kasi upset ako sa kanya. Bakit? Pinapatagal mo, hindi ka pala sure. Kung ako yun, practicality wise, yes, come on. Alright. Ang payo ko dito, pakawalan mo na siya. Pinaringgan ka na isang beses. Pero kahit papano, ikot pinaga. Ako talaga, paka-negative thinker ko talaga. Hindi. Babae ka parang ako naman lalaki. At saka kasi ako, kumbaga, ako may goal ako So kung may goal ka, hindi para tayo same goals, hanap na lang ako ng makakapareho ko. O kaya single muna ako. Kasi ako, iniisip ko naman, sa 10 years na yun, it's impossible na hindi kayo same goals
hindi kayo aabot ng 10 taon without a reason. Sa bagay. Diba? If you look into it, umabot kayo ng 10 taon, not because may isang nagtsatsaga. No, that person still sees something in that relationship worth staying for. So, I just think na since umabot na kayo ng 10 taon, ano man lang yung maghintay ka pa ng 1 more. Totoo, no? Ano lang ba yung maghintay ka pa ng 2 more? It's not about being nanghihinayang lang yan sa 10 years kaya ayaw niyang pakawalan. It's not it. Sometimes yung 10 years na yun kasi parang it's worth a lifetime na eh. All the memories, all the feelings that you felt, all the milestones na nagawa mo within those 10 years, it's enough for you to say that this person is meant for me. Kailangan na lang namin tong isil yun. Itignan mo siya in an angle na makikita mo yung marriage as a sign of formality. Because you know within your heart na you are already married to this person. Without the paper, I'm already intertwined with this person. Kadikit ko na siya eh. Sa loob ng 10 taon, I am not one without the other. So ano lang man, maghintay na lang ako for that formality. This relationship, yung 10 years na yon, is already a living proof that this relationship is worth fighting for. Kasi investment ang time eh. No? Yes. Diba? Tsaka 10 years, syempre, no? Hindi ka naman tatagal ng 10 years dyan kung wala lang talaga. At saka sinabi niya, sige, bigyan na kitang green flag kahit gusto ko ta-i-bash. Sabi niya, ay, nakikita ko namang kasama ko siya sa future. Sige. May mga lalaki lang talaga na hindi equipped for yung gesture. Gesture lang yung kulang. Yung heart nila is in the right place. It's just the gesture is daunting for them. Yung gesture of marriage, medyo daunting for them. Maybe hindi kasi sila talaga sweet na tao, hindi sila romantic, they don't wanna go through it, chisihan sila, nagkikringe sila. So, ang problema lang nila is the gesture of marriage but not the idea of it. So, a lot of reasons can come in play sa situation ni Kuya. Grabing kalawak naman yung pag-iisip mo. Siguro, sa ano na yan? Sa diba? Oh, para mahanapan mo siya ng, kasi kung halimbawa sa typical na streets, na napakagalang katulad ko at ang dami ko ng pinagdaan kanal na relasyon, di ba? Parang sa akin, ay, hindi ko sasayangan na yung oras ko para sa'yo. Hindi mo pala ako ayaw mo pala akong alokin eh. Biniro na kita eh. Feeling ko lang kasi talaga, may mga taong hindi likas na masama. May mga taong in a relation. Tayo. Tayo, demonyo. Demonyong level na tayo. Pero feeling ko hindi, yung mga lalaki, hindi lang talaga sila equipped with EQ. Totoo. Wala silang EQ. Yes. Pero meron so, silang natutunan IQ. mo mag-adjust. We need Tayo mga babae, we just need to accept na tayo mag-adjust sa relationship. Diba? Kapag hindi mo pa ina-accept hanggang ngayon, sarili mo na lang yung niloloko mo. Kasi ngayon parang maraming trend sa TikTok yung mga kwentuhan na ganyan, green flag sa kapag walang emotional intelligence, red flag na agad si lalaki. Pero hindi innate sa lalaki yan. Totoo. So lahat sila red flag. Hindi talaga innate sa kanila. Hindi lahat ng tao, ay lalaki talaga, sensitive sa emotions ng babae. Kaya nga, di ba, lagi silang naiinis. Kung ano na yung gusto mo, sabihin mo na lang, huwag mo nang ipahula sa akin. Di ba? Kasi tayong mga babae, ang ina-expect natin, makakaramdam sila to whatever it is that we are going through, what we are feeling, na meron silang sense of sensitivity para alamin kung ano yung gusto natin na sa utak-utak natin. Di ba dapat ngayon sa tagal-tagal nating nagsama, alam mo na yan? Hindi nga yun ganun. So, huwag mo na silang pahulain. Sabihin mo kung ano yung gusto mo, di ba mas maganda yung relationship pag gano'n na lang. Correct. Na, si ate kasi nag-chat pa. Nag-joke pa. Nag-joke pa kasi. Nalapre-ak ka tuloy. To turn the screen back. Ayan. Yan. Dahil kasi, easily distracted. May sakit na attention talaga. Span mo. May isang manok. Manok ka, girl. Pakalit na attention span niya eh. Parang pili ko pag may gumanong lang ako dito, gaganon pa siya eh. Diba? Nasa na tayo. Kala niya makakabalik siya sa conversation. Hindi, diba? Ang refreshing lang makarinig ulit ng other, yes, alright. Perspective ng iba. Kasi for the longest time, itong mga nagdaang taon, naging sobrang hardened na ang aking heart pagdating. Parang not giving chance na para sa mga taong sasamantalahin yung dati, yung mabuti ka. Mabuti ba ako? Hindi ko sure. Hindi, wala naman siguro magpo-fault sa'yo for being like that. I mean,
tayo ay hinubog ng experiences Totoo, natin. correct, Ganyan ka hinubog ng experience mo. Ganito ako hinubog ng experience ko. That doesn't mean what you are feeling is wrong. Huwag mo invalidate yung nararamdaman mo. Hindi naman, sobrang Oh. valid ko nga. Validated ko nga sa sarili ko lagi. Huwag mo invalidate yung experience mo. Parang feeling ko lang, the reason as to why you feel that way, heavily, sa mga lalaki, is because wala pang tamang taong nagparamdam sa'yo how you should be loved. So, maybe Sobrang that malas ko naman sa 41 years. Dadating din yan. Hindi, true. Oo. Yeah, may mga may tamang tao lang. Minsan ako din yung mali. Inaamin ko naman. Ayan. Oh, syempre, perfect ka ba? Minsan. Oo. Oo. May mga pagkakataon din naman tayo din yung mali. Oo, di ba? Ako din naman. Yung mga choices ko din sa life, syempre, at sa mga tao. Oo. Tapos gusto ko perfect. Oo. Diba? Feeling ko lang kasi whatever makes, alam mo yun, whatever floats your boat today. Diba? It's nag-grind na ako in life. I just wanna be happy. So, kung ganun yung choices mo in life, especially sa guy na you just want someone who will make you feel light. Kasi heavy na as it is yung life Ako hindi, ko. wala na akong pake basta may pera eh. Di ba sabi mo kanina? Oo. di ba? Dapat tumataas yung antas. Oo, syempre kailangan. Oo. Bembang ng Then, bembang to. Next, yung may yacht. Oo naman. Tumatagilid. May top 5 ako sa'yo. Ano? Pero thank you, grabe. I-review you. ko pa ulit-ulit itong podcast na to. Oo. The Lavanderas Feg. Okay. Wala nga lalabanderas. Ay, Binauna natin Marian. siya. Oo. Bakit ba? Forever ikaw na yun. Ay, sorry, podcast mo nga pala. Top 5. Ano yung top Okay. 5? Hindi to tough sa'yo, masasagot mo to eh. Okay. Ay, ang top dali. 5. May effects. May niyaya ka na ba sa mga exes mo na tara pakasal na tayo? Wala. No. I'm proud of you. I'm proud of you. Si Uncle yun, sorry, gano'n. Wala. Talaga. Ayoko nga. Gusto ko nga. Dati, yung mga marupok na Marian ka pa. Wala. Feeling ko lang kasi. Naman si Jerome nun. So, parang sinasabi totoo. Never ako naging marupok. Oo nga. Bobo pero hindi marupok. Ay, kayo ba yun? Oo. Pag bobo. Lasa lahat sa akin. Dalawa sa akin. Yung dalawang sa akin, Oo. check. Hindi. Okay. Sa sobrang independent ko as a girl, as a woman. Hindi. Yun lang yung hanggang ngayon sa sinasabi. Oo, yun lang yung kaisa-isang beses na gusto ko maging tratong prinsesa. Oh, shit. Yun lang. That's Right. my Girl. non-negotiable. Pag-ibig o pera? Pera. Kasi meron na ako na isa. Ikaw na, lahat ng check sa'yo talaga. Oh, paki-off. Charot. Okay. Mas mahal ka o ikaw ang mas nagmamahal sa kanya? Ako ang mas nagmamahal. Oh my God! Ganon ka ever since hanggang ngayon? Mas gusto ko yung ako yung mas nagmamahal. Love language mo, acts of service na kayo? Yes. Ever since, Mas grabe. gusto ko yun. Kasi parang mas happy ako kapag masaya yung partner ko. So, mas gusto ko ako yung nakakapagparamdam ng more. Wow. So that, pag nagtapos kami, no regrets. ako yung walang regrets. Oo, ikaw ang winner. Oo. Smart lang. So starfish lang siya? Oo, te. Kasi lang siyang plant. Hindi. Pag-ibig pala to. Sorry. Okay. Gusto ng partner mo na mag-anak lang kayo at ayaw ng kasal? Go or No. not go? No. If you want it, put a ring on it. Walang Charot. tugtog. Ayoko nun. Oh, shit. Oo. Kasi if you want a life with me, I don't want you to want me half-baked. Pakita mo sa akin all the way. Kasi yun din naman yun eh. Ikaw na lang din nagsasabi, kasal lang naman yan. Exactly. Babalik ko lang sa'yo, kasal lang din naman yan. Eh, Correct. ibigay mo na lang sa akin. Correct. Para wala tayong pag-usapan. Nakikinig ba kayo? Pero kasal muna. No Walang kids anak. if walang ring. Pero ikaw, mag-aanak ka pa ba? Halimbawa, nagpakasal ka? No. Yun naman pala. Yung pala Oo, dapat kaya yung matapang. Oo. Hindi, no. Napaka-breadwinner nito. Para kami nito nakarelate Oo. kami sa isa't isa. No, sinabi ko na naman yan before na I'm not that interested. Kasi, pwede ma-share. Not at the moment, at least. Kasi ayoko na may close yung doors ko, tapos one day makita Oo, niyo ako, di ba, correct. buntis. Sabi ko, ay! Si ate, kinain niyo sinalita. Hindi, as of the moment, I don't want to. Kasi I know how hard it is to raise a child. I don't wanna be unfair to that child. Sa lifestyle na meron ako, hindi ko makita kung saan mag-fit yung child. Not everybody is that strong of a mom. I saw, in person, I am working with one. All respects.
Pero I just don't know if I can be that person. Kita ko siya, she's doing it effortlessly. Shout out to Mitzi. She's doing it effortlessly. Pero I just don't know if I'm built that way. So, di ba, alam mo yun, before mo kilalanin yung ibang tao, dapat kilala mo yung sarili mo, di ba? So, if other people already knew na kaya nilang maging mom, na gusto nilang maging mom, ako aaralin ko palang how. So, I don't want to give that child a half-baked kind of motherhood. Gusto ko siyang bigyan ng masayang motherhood. So, masayang mother. So, if I cannot be that person, if I know within my heart, hindi ko kaya yun ibigay. At ang talino ng desisyon na yun. Diba? May nililigtas kang isang tao. Oo, kasi ayokong maging unfair dun sa bata. Kasi ako, sa sarili ko, alam ko hindi pa ako tapos sa lahat ng gusto kong gawin. So, kapag dinagdag ko siya, saan siya pupwesto? Diba? Huwag tayo maging selfish na just because gusto natin may makasama tayo. May dirty kitchen pa naman. Ayun sa laundry. Di ba, babos tayo dyan. Wala talaga tayo mag-asa. Hindi, di ba? Ayoko lang kasi mag-anak para doon sa sinasabi, parang kasama ka sa pagtanda. Ganyan. No. Kids are not investment. Don't do it. If you're not really sure that you can be a parent. Di ba? Iba ang pagiging nanay sa pagiging ina lang. Hindi ko alam di ba? Parang iba, aaralin pa lang kung paano maging nanay. Iba talaga, baked na talaga sila to be that. I'm not yet that person. Tanggap ka namin. Yeah, I know, you should. Diba? Tama. No choice. Buhay mo to. Ano na? Paano na to? So ito, di ba? No. Ano? Wala kasi pagkagangster, di ba ko? Oh. Di ba syempre, sabi mo sa akin, huwag na kasi tayo paniniwala, stop na yung paniniwala sa the one na yan. Pero, halimbawa naniniwala ka sa the one. Yung present relationship mo ba, nakikita mo na siya na? Yes. Without pag-iisip. Oo, kasi meron akong, ewan ko, again, lahat naman tayo naniniwala sa mga superficial things natin in our head. Yes, meron akong parang 4-year curse Ano yan? Every single time na sumasampa ng 4 years yung relationship ko, something fucked up will happen. Tapos matatapos yung relationship na yun. Either this person ay magloloko, either this person will want more than I can give, this person bigla lang akong iiwan, or this person, parang wala na, nag-stop na lang siya mag-effort at all. Laging ganun lang. Pero this one kasi, lumampas sa 4 years. Hanggang 10 years na siya. So, alam niya ba yung curse na yan? Nakwento mo ba yan sa kanya? Nakwento ko kasi baka sabi niya, uy, gagalingan ko. Ay, hindi. Hindi lang. Hindi yun mag-effort. Hindi yun ganun ka-competitive. Chill lang yun. If you want me, you want me. Ganun. Ilang years na ba kayo? A decade. This year. Shit. Dekada na kami. Isang dekada. Feeling nga namin okay na kami doon. Okay, tapos na? Okay na. Oo, na. Clap. Isang dekada na kami. Pero yun kasi yun would you believe that we don't have a date? Na naging kayo? Wala ka na. Oo, na-share mo yun. So, we never kaming nag-spend ng anniversary. I don't think makikita mo siya gaano sa timeline ko. Same as hindi mo ako makikita sa timeline niya. And it's okay. And it's okay. Walang hard launch. No, yung relationship namin, it's not a secret, but it's private. Diba? Hindi naman siya sekreto. If you ask us kung kami ba, sasagot kami yes. Pero, we don't want to post about it. Pero siguro na, feeling namin yun yung secret as to why it is that long. Ako kasi yun yung secret ko private para mapagsabay-sabay. Charot. Hindi sa'yo secret. Hala, na-share ko. Hala, ba't ito pinadcast? Dapat may schedule ka. Grabe, no? Mondays to uso pa Friday. naman ngayon ang kailangan trend, hard launch para malaman mo kung baka married na to. No? Wala nang hard launch. So, ayan lang natin. Pero happy ako for you. Thank you. Ako din happy na ako. Finally happy na ako. The fact na, hindi ka stress, yung mukha mo sobrang batang itsura. Siguro, Tunying, I finally found someone na won't make me ask for more. Kasi noon nag-ask ako for more, 'di ba? Sinabi ko yun sa'yo, I want you to make me feel na okay ako, I want you to make me feel na mahal ako. This person doesn't make me wanna ask. Kasi this person already made me feel contented. May kapatid ba yan? Meron. Hindi na talaga nagseryoso. Meron nurse. Nurse? Baka may asawa na. Hindi, jowa pa lang. Agawin mo. Kaya ko pa yan. Yung asawa nga, naaagaw.
ko, Lord. Ang hirap mong kaibiganin. Para ayaw kita Basic. pakilala. Pero hindi, ang happy ko. Thank you. Diba? Ikaw ba wala? Malalaman ng isa. Wala nga. Podcast ko to, ako magtatanong. Ako na din magtanong. Dito na din ako eh. Wala meron. Kasi hindi ko pa sure. Okay, salamat po sa lahat. Thank you. Pero thank you. Thank you. Gusto ko pa tong habaan, pero syempre magiging sa season 2. Pangalawa, mainit natin. Oo, Kaya mainit ganun. na. Pasalamat Thank kasi you. wala kang pagdadalawang isip sa pagsagot. Napaka-confident po. And galing sa puso mo at sa isip. Nakakatalino mo talaga din. Diba? Thank you. True. Thank you so much Thank you. for having me. And I'm happy na may sarili ka ng podcast. I mean, you are a wonderful guest. So, hindi na ako magtataka if you are equally, if not more than, or greater, even greater host. So, happy ako for your podcast. Sana dumami pa yung maigi-guest mo. Totoo. Gawin mong steamy. Pwede ka ba mga 3? Ha? Okay na isa. Ang init eh. Sorry. Hindi kasi ma-silent yung aircon eh. Pero may regalo ako sa'yo. Ay, ano bago tayo. yan? Asan na ba yun, baby ko? Sa likod. Ano yan? Siyempre may ano ako, di ba bukod doon sa biryani, shout Ano out sa yan? biryani, pineapple juice, tsaka wipes, tsaka snow bear. Tawag dyan ay Tita Mac Starter Pack. Yun, makaisip yun eh, hindi ako wholesome kaya ako. Napakababoy mo nila. Dalawa na yun sa inyo. Thank you. Ayan. Thank you so 2 days mo much. na yung magagamit sa bembang. Charot. Thank you. Napakabab. Makahabol man lang. Oh, thank Kinabahan you. ako sa'yo. Thank you so lang. much. Meron ka bang gusto i-promote? I promote myself. Hindi, thank you Thank Sobrang you. thank you. Kung gusto nyo magpa-event, yan. Ayan, Punta totoo, na kayo sa amin. totoo. At saka may gusto kayong hinga ng payo, di magdadalawang isip mag-reply. Mm-mm. Yung isang... Tanungin mo lang sa sarili mo kailan. Oo. Kasi tagal ko mag-reply, B. Sa mga kaibigan ko lang ako mabilis. Totoo. Yung sa akin nga, reply mo 3 days eh. Hoy, Bunti ko lang i-unsend. Joke lang, nagjo-joke lang. Tun. sinisip ko talaga. Sobrang busy ko ba eh. Joke lang, ang init na. Tama na to. Mag-extra na tayo. Mag-extra ka na. Ayan. Maraming salamat. Biglang nag-sexy. Ayun, may pitik. At salamat din po sa inyo kasi tinapos niyo yung podcast na to. Palakpakan po natin, Lala Banderas. Thank you. Marian. Thank you. Magaling to kumante. Sana matapos yung extra mo ng Wala live. na lang pumunta. Ang dami pati nag-extra ka na nga. Natulog tayo sa bahay namin. Tayo natulog kami. Nagpatandoy ay si ate. Niyaya kami Maria Morena. Sabi ko kunin lang sa loob. Iniwanan kami sa kubo nila. Hindi man lang kami pinapasok sa loob ng bahay para matulog. Doon kami natulog ni Maria Morena sa labas. Kasi nagiinom pa kayo. Ay, ba't di ka lumabas? Sa lola nga, ay si nanay nga, binigyan kami sa ng palukan. Ikaw, tulog ka lang eh. Nako, eto na nga po. Ito po si Tanya G. Sana makapag-extra ka. At ito po ang usapang sagad. Lahat ay nalalantad. This is... Kayo mo yan. Rated Tita Max. Bye-bye. Aray ka! Ang init! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole and Diego! Teka, babasahin ko. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi po,
nasira po yung cellphone na niregalo po sa akin ng mama ko. Ngayon, nagtataka po yung mama ko kung bakit hindi daw po ako nagse-cellphone. In fact, ako po ay nakitext lang po. Ayan. Paano ko po ba sasabihin sa mama ko na hindi po siya magagalit? Ay, Well, ganito lang yan. dami na nga naming problema. Yun yung gusto ko sabihin. Ganito lang yan. Ang dami na nga namin problema, dumagdag ka pa. Pati ba naman yan, issue din namin. Alam mo, pero totoo naman, no, pinakamahirap sa lahat talaga yung umamin sa magulang. Kapag ka meron kang ginawang hindi masyadong maganda. Mahirap yun eh. Kasi Kaya ako, ito naalala ko tuloy nung bata pa ako, binilhan ako ng relo na quartz. Sumama ako sa yung mga palaboy-palaboy din ng mga kaibigan, naligo sa beach. Sa kalimutan ko, bagong-bago, iniligo ko sa Tapos, nabasa, hindi na gumagana. Oo, hindi siya water resistant. Baka fake yan, quartz yan. Sabi ko, hindi na ako uwi sa bahay kahit anong mangyari. Talagang hindi ako umuwi. Nung nagutom na ako, umuwi din Saka ako. ka lang umuwi. Diba? At saka mo lang inamin. Oo. Ganito lang yan eh. Kapag ka ang magulang ay nagalit sa isang bagay na ginawa natin or hindi natin ginawa o kaya sa isang kasalanan, syempre normal naman yung reaction na magalit. Diba? Pero hindi naman yan magagalit forever. Correct. Of course, kaya naman sasama yung loob niyan kasi una, kung halimbawa ito, katulad nung kay Diego noon, diba? Pinaghirapan din naman bago magkaroon. Hindi lahat ng tao may relo. Tapos, itong kabisya natin na nag-PM, hindi naman din lahat talaga ay mabilis lang bumili ng cellphone kapag nasira. Baka ito'y, hindi namin alam ang backstory. Gift sa'yo, ipinangutang ng nanay mo. Pinakamasakit kasi yun eh, yung nagbabayad ka pa kahit wala na yung item. Ilang beses na nangyari sa akin yan na nagbabayad pa ako kahit yung item na wala na or nasira. Masakit talaga yun. Pero, hindi naman yan forever para magalit sa'yo. Tama. Actually, mas ma-appreciate nga nila kung sasabihin natin yung totoo. Feeling ko kaysa yung anong sinagot mo nung tinanong ko kung ba't hindi ka nagsiselfone? Tingnan mo, pag nagsinungaling ka, mapapatungan pa yan ng isa pang kasinungalingan. Hanggang sa... Nalulubog ka ng Correct. nalulubog. Hanggang sa ikaw na yung kapalit ni Satanas. Charot. Actually, naalala ko lang kasi may isang verse ako na na-quote nung Sunday nung nag-preach ako, nag-message ako na may ganyan na sinasabi na kung minsan, yung mga wicked daw, yung mga makasalanan na tao, kung minsan hindi na nila na alam na nai-stumble na sila. Hindi nila alam na masama pa sila. Kasi automatic na eh. Kasi Ano gumawa ka ng maliit na kasalanan, hanggang sa patago ka ng patago, na lumalalim na lumalalim. Na parang feeling mo, normal na siya. So, wag nating i-normalize yung pagsisinungaling. Yan. Porque gusto nating itago yung kasalanan na ginawa. Kasi again, pag nagsinungaling ka, papatungan mo pa yun ng isang kasinungalingan eh. Hanggang sa, yun nga, hindi mo nalaman, nandun ka na, lumubog ka na. Ayun, cellphone lang ngayon na itinago mo, sunod love life Correct, na. totoo. Sunod may ginagawa ka na. Magulat ka na nanay mo, buntis ka na. Rat, diba? At anong rason? Natakot ka. Natakot ka. Diba? Ang hindi natin alam, minsan kasi, ito na naman yung sinasabi ko lagi, parenting doesn't come with a manual. Ibig sabihin, kapag naging magulang ka, kahit na madami ka pang nabasang libro, na-attend na seminar, maaaring may tulong din talaga ito. Kasi may labang ka naman kapag may kaalaman ka, knowledge is power. Pero ikakalibrate mo pa rin. Correct. Pero sa tunay na buhay, pag nandyan na, diba, hindi na yung katulad ng parang nababasa mo sa libro or napapanood mo sa pelikula o sa K-drama. Iba-iba po talaga, 'di ba? So, kung halimbawang yung magulang mo magalit sa mali mong ginawa, di syempre normal lang sa kanila 'yon. Hindi na maaaring hindi nila first time nangyari to. Alam mo, ito yung isang nabasa ko kanina na sobrang totoo. Lagi ko kasing sinasabi sa mga kabataan, lagi ko to sinasabi na tandaan, sa mga magulang rather, tandaan ang mga anak natin, minsan lang sila bata. Diba? They only have one childhood. Correct. So we have to make sure na tuturuan natin sila ng maayos, tapos masaya yung childhood nila. Pero yung nabasa ko, you only have one childhood. But you also have one motherhood. Ibig sabihin, para naman to sa mga bata. Oo. So kung yung nanay mo na nakakainis kasi laging nagagalit kapag may ginawa ka o kahit wala kang ginagawa, parang nagagalit sila, 'di ba?
isa lang din kasi yung isang beses lang din silang magiging mother. Yan. Katulad ng isang beses ka lang magiging bata, minsan lang din sila magiging nanay. And most of the time, hindi din nila alam kung anong ginagawa nila. Inaano lang nila, charot-charot lang nila. Ang mga bagay-bagay kasi nag-a-adjust sila as you go along. So, kung pag matapang ba ako, palasigaw, effective ba to? O doon ako sa pabebe, masikip at makipot. 'Di ba? Alin ang mas effective? So, yun lang yun. Ang parenting kasi along the way, kinakalibrate mo Correct. Halimbawa, nung maliliit pa sila, like for example, yung anak ko, iba yung parenting style ko nung maliit pa siya ngayon, nung nag-iba na rin kasi ugali. Totoo. So, mag-iiba ka rin din mag-a-adjust ka rin din. Correct. So, ano ang punto namin dito? Ang punto namin, kung magalit man yung magulang mo sa'yo dahil sa nawala yung cellphone, 'di ba? Or nasira, ano ba yung sinabi niya? Nasira yung cellphone, 'di ba? Pag magalit sila, intindihin mo. 'Di ba? Intindihin mo. Tapos marirealize din yan, 'di ba? Hindi ba't kapag halimbawa kinagagalitan tayo, ewan ko kung naranasan niyo po ito, no? Pero kapag kinagalitan tayo, maya-maya, o kaya baka abutin ng kinabukasan. May isa lang maunang maglambing dyan. Tapos na. So yung galit ni nanay ay hindi forever. Ayan. Yun lang yun. So galit niya. normal lang na maglabas ng frustration sa mga magulang. Tanggapin nyo, wag naman talagang feeling nyo naglabas ng frustration sa magulang. Dahil may kasalanan ka naman, niisip mo na ang sama-sama na ng magulang mo. Parang kinakawawa ka na. Hindi ganun. Ito yung sinasabi ko lagi, iba-iba po kasi talaga ang parents. Kung ang parents nung kaibigan mo, pabebe, mahinhin, baka kasi mahinhin talaga sila. Totoo. Parang, for example, makikita mo yan medyo malalaman mo yung kultura sa loob ng bahay kasi makikita mo sa ugali ng pamilya. So for example, meron akong kakilala. Ayan na naman! Ito na, kakilala ni Nicole Yala! Ang kakilala ni Nicole Yala! Handa na, handa! Eto, splok ko na. So meron akong kakilala na yung mga anak niya sobrang hinhin, yung sobrang finesse, as in, pag nagsalita. Pag nagsalita, sobrang malumanay. Tapos, basta yung mga galaw nila, very refined, ganyan. Tapos sabi ko sa asawa ko, grabe no, nakakatuwa silang panoodin, yung mga anak. Parang hindi talaga makabasag pinggan. Parang may choreography. Oo, correct. Parang synchronized swimmers. Parang may choreography, synchronized swimmers. Tapos, hindi large movements na parang pantomime. Ang mga movements nila ay maliliit, mga pabebe. Parang graceful mga balerina. Parang may swing ng i-slow. Totoo, ganon. Balerina. Tapos kung magsalita ang hina, parang kailangan mo pang come again. Ano ulit yung sinabi mo? Iha, ganon. Ano po, tita? Tita, kasi ganito po, ganon. Tapos sabi ko sa asawa, nakakatuwa sila, no? Ang layas anak natin, no? Bakit ano ba yung anak nyo? Kumbaga kung sa sayaw, kung itong mga anak ng kakilala ko, mga balerina, yung mga anak ko hip-hop. Yan. Hindi, yung cramping. Cramping gumagano. Correct. Yung cramping, yung may kasamang mukha. Ganyan. Ganon sila, yung padjak may kasamang mukha. Ganon. So, ganon sila. And then I realized, teka lang, hindi naman tama na mag-compare. Kasi una sa lahat, yung kakilala kong yun, ganon din sila. Ang hinhin nun. Kaya nga sinabi ko kakilala, hindi kaibigan. Kasi hindi ko masyadong kaibigan yung mga mahihinhin. Diba? Kaibigan ko mahindutin. Charot! So, ang hinhin nila. So, syempre, kung ano yung nakikita doon sa bahay, yun din yung mga ma-adapt. Yun lang yung sinasabi ko. Tapos na-realize ko, nga naman, syempre, huwag kang mag-expect ng batang mahinhin. Kung mismo sa loob ng bahay, level 105 yung boses namin. And of course, take note din nagsishift din sila ha. Actually, Di ba sabi mo, sa ngayon, si Princess pag may bisita, yes po. Yes po. Nagugulat ako, sino yan? Sino tong pumunta dito? Di ko yung kilala, 'di ba? Ganon. So, bakit dati nabanggit yung mga ganyang klase mga eksena? Nag-iiba-iba ang ugali, 'di ba? Nag-a-adjust po tayo, mga ganyan. So, it's important na mag-intindihan. 'Yon, 'di ba? So, ganun 'yon na. Again, babalik tayo dun sa fact na nasira yung cellphone. Hindi natin alam kung ano yung backstory doon sa cellphone. Maaaring pinaghirapan, maaaring inutang wala pang bayad, maaaring inutang hindi pa nagsa-start yung bayad. Ayan, pa yun. Ang sakit nun, 'di ba? Ang saklap. Yung may pa na 1 month mo na bago bayaran. Bago bayaran pero nawala, 'di ba? Masakit pero eventually po mga kabisyo,
wala namang forever, mapapatawad din. Tapos Tama. makaka-move on din. Oo. Hindi naman forever yung sitwasyon na yan eh, di Correct. ba? Mhm. So, for example, ako nung isang araw, 2 weeks ago, parang sinabi ko ba yun, nasira yung phone ko. Aha. So, dinala ko na sa service center, tapos hindi lang nila magagawa kasi yung system nila down. Dinala ko sa yung pagawaan talaga ng mga cellphone ng mga batikan. Hindi din nagawa. So, sobrang sama ng loob ko dun sa yun na parang feeling ko hindi ako makaka-move forward kasi 4 years worth of pictures. Ang dami dong hindi ko pa napopost kasi ayaw ng asawa ko ng at the moment posting. Yan. Gusto niya delayed, ganyan, 'di ba? So talagang sobrang sama ng loob ko. Parang feeling ko forever kong dadamdamin na nasira yung phone ko. Sinabihan na akong mag-back up, hindi ko pa ginawa. And then eventually, naka-adjust na ako dun sa bagong telepono ko. Naka-adjust na ako dun sa fact na oo nga hinuhulugan pa yan kahit na wala na siya, 'di ba? And then eventually naayos siya. So ganun lang talaga. Meron naman bigla-biglang magiging solusyon. Kung walang solusyon, edi lesson learned, 'di ba? Yun nga ang maganda dito sa nagtanong na isipin mo yung mga nangyayari, there are lessons to be learned. Yes, lagi. O yun yung ganansya mo kung baga, yun yung kita mo dyan. Correct. Na ngayon na pinag-uusapan namin dito sa Tambala na ang dami parang aral, ang dami parang connections doon sa simpleng cellphone na sira, Na di nasira, ba? 'di ba? Napunta na sa motherhood, Oo. napunta sa na kaya mahinhin yung mga anak kasi mahinhin yung mga Yan. magulang, napunta na sa pag-adjust sa ugali. Yes, O 'di ba? oo. Dahil lang sa cellphone mong 'yan. Isipin mo ang dami ng Ayan. ang daming napuntahan. So Oo. hindi rin talo. Correct, oo. Ayan. Para hindi ka pagalitan ng nanay mo, ayan, ipakita mo tong Episode na to. episode na Kaya, Inay, ayan na yung pinag-usapan nga. Ganun kakahalaga yung nararamdaman mo na pinag-usapan ka sa Tama. tambalan, ganon. So again, it's important na tandaan po natin na normal lang na magalit. Yes. Ikaw ba naman, 'di ba, nasira ang isang bagay? 'Di ba, initial reaction mo is sayang, Oo. kainis, 'di ba, buwiset, 'di Ayan. ba? Oo. May masasabing, alam mo naman minsan pag galit tayo, may masasabing mga masasakit na salita. Sometimes we don't mean it Oo. 'Di ba? Pero nasasabi lang natin because nagulat tayo, nainis Ayan. tayo, 'di ba? Pero dapat matuto po tayong i-owe yung yung mga pagkakamali natin, yung mistakes natin. Correct. So next time, mas alam na natin kung ano yung dapat gawin. Tama. Yun, kabisyo, ha? Salamat na marami sa pag-share ng iyong kwento and wish ko lang, hindi ka talaga pagilitan ng nanay mo. Oo. For all you know, wala siyang pake. O Diba? kung pagalitan ka man, tanggapin mo. Tanggapin mo, nasira naman talaga eh. Diba? Ay, oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Tanya Chinita. Tanya Chinita. Kasama mo kami kabisyon. Narito ang isa sa mga nahuling nakatutok sa Love Radio na nanalo sa Kasama Mo Love.
Hi guys, Kabisyo! Dito pa rin tayo sa May Tondo. Naghahanap ako ng mga nakikinig sa atin dito sa 90.7 Love Radio. Ito po ang Kasama Mo Love. Kasama mo, Uncle Dagol. Narinig ko guys, naka-Love Radio. Kasama natin si Nanay. Hi! Nay, ano pangalan niyo ba? I'm Victoria Ramos! Nay, balita ko nakikinig ka daw sa amin sa Love Radio. Yes! Nay, dahil nakatunin ka, ang tanong ko lang ngayon, tuwing ikaw ba'y nalulumbay, malungkot, sino kasama mo? Radyo ko! Happy ako pag kasama ko radyo ko! Oh, kasama mo ang? Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Aba, alam na alam. At dahil dyan, bibigyan kita ng 1,000 pesos! Totoo pala to, yung dadaan kayo tapos magbibigay ng 1,000. Oh, legit Totoo yan. pala yan. Pero bago yan, hindi pa ako tapos. Hindi pa tapos. Meron pa tayong grocery para sa'yo. Hoy, mga kapitbahay, alam nyo na, 90.7 Basic! Yeah! Kasama mo kami, kabisyo. Basic lang yun sa ating Kasama Mo Love. Kaya abangan nyo kami sa inyong mga lugar. Mamimigay kami ng 1,000 pesos plus grocery. At kung wala kang radyo, bibigyan ka namin ng radyo mula sa Astron. Kung ikaw ay mahuli namin nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ayan. So, congratulations kay Nanay Victoria Ramos. Congratulations, Nanay. At sa ating mga drivers, meron din tayo, Tita Max. Oo, love knows no boundaries. Mag-abang ang mga drivers kung matatawag ang pangalan mo. Ngayong araw na to, mananalo ka basic na 1,500 pesos! Paano ba sumali dyan, Mang Kanor? Pagpalista lang sa aming himpilan sa among Sibianan dito sa MBC Media Group Building, Pasay City. Meron pang isang paraan kapag po nasakyan namin kayo, Kabisyo, halimbawa InDrive, Green GSM, taxi, Grab, UV Express, Two Wheels, Joyride, Move It, basta kung ano man ang iyong pinapasada pag naka-Love Radio ka, 1,500 din yan. Gano'n agad yun? May dala kami laging 1,500. Base, paano kung wala ka 1,500? Papaluwalan mo muna. Sorry na lang. Congratulations sa mga nananalo, mga Kabisyo. Araw-araw po yan, nag-a-announce kami. Kaya tumuto ka lang, wag kang aalis dyan. Kung may time ka magpalista, mas okay. Kasi baka mabigyan ka namin ng t-shirt tsaka sticker. Ayun. So, once again, congratulations. Ito na, wrap out na tayo. One, two, three. Basic. Pag sinabi mong kailangan pa bang i-memorize yan, sabihin nyo basic. Wait lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pag sinabi kong love, sabihin nyo radio, love. Radio. Love. Radio. Pag sinabi kong babaero, sabihin nyo ako, babaero. Sila. Muntik na tayo, guys. Muntik na tayo. Buti na lang nasalo natin. Huwag ka talagang sumagot. It's a trap. Ito na, mga pa-shout out ngayon. So, na. Walang pasok sa Metro Manila. Dahil, na. May na ang Pangulo mamaya. Sana all. Walang pasok. Sana all. Walang pasok. Oh, yeah. Pero ito, may bitaw sa buhay. Babatiin natin simulan natin ang Grab Warriors, Charlie Papa, Team Bandido, Team Romantiko. Oh, Hello yeah. din. Hello din kay Bossing Glenn at Earl Company, sabi ni Divino Garcia. Hello din kay Tita Aaron. Walang praktisang dila. Kay Jobert Bertudaso din. Oh, yes, si Papi Rowell, mga Grab driver, Mike Anthony Eliasar, Kuya Gob Ichi, mga taga-Guminsit. O, ito pa rin niya, taga-USA, Colonel Roy Asuncion. Kumusta na?
pasyalan namin sa Bilibid, si Director at Karingal. Uy, baka may opening pa dyan sa Bilibid. Pasok ko si Mang Kanor. Ay! Naghanap siya ng trabaho. Ay, hindi. Masaya na ako sa Labridge. Ano ba? Ba't yung upalisin dito? Baka kasi may opening. Uy, Di ba ako gusto dito. mo mag-volunteer? Wala. Kahit walang sweldo dito. Sa Labridge, dito lang ako. Doon ka lang naman. Mag-preach-preach ka sa mga nangangailangan ng pag-asa. Bahala na sila sa buhay nila. Ba't sila naging ganyan? Problema na nila yan. Oy, si Victor dyan sumirada Junior. Pasensya na, yan lang ang regalo ni Marge Pabilio, JM Mercader, Edward Castigon at si Jok Jok Jok. Dok. Hello din sa batch 2 ng Rin GSM. Kila Orly, kila Alfred Marcelino, Tisaika, Beto, Net Lualhati, Glory and Edgar Samson, kay Rivera Family, Motorstar Las Piñas, sa Manila Boris District, kila Captain Dennis Torla, na napakababae. Hindi. Mabait, ganyan sila. Kay Alan Bergonya, hello din. Kay Vito Cruz Riders, Move It Babaqueros, Full Tank Grab Drivers. Uy, sana all nagpa-full tank. Ang mahal-mahal ng diesel. Ang mahal-mahal ng gasolina. Mamabae na lang kayo. Ay, Baka mahal na nga. Mahal bukas, tataas na naman. Wow! Ewan ko ba, anong mangyayari? Abangan na lang mamaya sa Suna. Okay? Suna Asa na ka pa? Oh yeah, Ate Lorna. Parang Suna. Lorna. Lorna. Sona. Lorna. Sona. Break it down. Susunod na, broski! Kodyo Bicolano sa Dear Love. The 90 Points of Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Matagal